people of Sharjah. Guys, kaway-kaway. Nag-walking kami. Ito. Ayan na natin. Hi! Medyo mapasok-pasok na. Aso na, good na, na oras? 7 o'clock na. 7 o'clock, walking ba? 7:30. Oh, ayan. Din ginatos sa yung kanto pa da. Warakit niyan. Ayan. Walking. Mas ma. Kung manito kong sa. Bakit manalo kong sarap yan? Ikaw na po yan. Sa ilarom. Ay, Daw natubo sa ilarom. waray basura. Nakuhan. Naunahan. Ay, nakuha na ito. Parang basura. Basurira ng Sharjah. Kali yung panalasan ha. Ikaw muna parigo. Parigo ka? Oo, siyempre. Kaya ikaw muna, ikaw marag ka. Kaya ano ito? Prepare ka na. Lakaw. Adi man siga panok-dok iba. Didi kami nakakuha basura. Paglagpas gud namo. Awa parag dok-dok iba. Wara man bunga. Paglagpas gud namo sila nga humps. Kada lang na. Ito man siya. Uy. Ayun ah. Parking. Kaupay sito ko. Karapit. Ano man silang para hirimonera? Siga bomba. Fertilizer. Pantara. Pang fertilizer pa. Kasi ko pantarab. Sprayhan ito. Ha? Sprayhan. Malitin bunga para sprayhan niyo. Utams. Ito, pwede kasi mag-park. Hindi daw. Didi nakit na? Dinakit. Hala. Ang nga din na ba? Ay di pa. Pa? Sasayo pa. Hindi man work. Yung katapit nga dito na ako. Ha? Didi na. Di ba? Ato ho. Oo, sarap yan. Ba't ito yung nakikin? No? Duha lang ang kanto. Sayo, duha. L-shape. Duha lang ang kanto. Ang talaga, puro bukan. Mga bugindilya gadla. Winter, grabe saan din pamukan. Pero dito sa pinang papansin na tanaman, tumali bubutang dito sa pulo, puno nga tanaman. Pag malakasan na o dinira didi. Raot. Ini sa baybay man lang natubo, di ba? Ano? Di rumali bulong in sa katol-katol. Magtutdo dito sa part na Pinay. May anahaw pagod. No? Ako na anahaw ba? May kalatsutsi, pastila, nakanda mga tanom dito. Francis pagod ang kalatsutsi. Sa aton sa cemetery mo may mo da kalatsutsi. Mairas. Ini daw sa ilo pang sarap yan. Orange. Pinanhulasan na. Pira kanya ginhatag. 325. 5 coins. Kuha mo dito yung pitaka sa kuwan. Tara ko. Ka na dito bilin. Ha? Ito susi lang. Tubig. Higop sinasarap siya. Sports na. Basta itong mabaga.
Ay, pinagpawisan na ako. Walking in the morning. Shout out to everybody. Sino yung mayaw na kuan viewer 1 million? Nawara na. Nagtago liwa. Nagkuan la siling. Nagsiling la. Nagsiling la siya. Nagko-comment man sa akin sa Facebook si Ate Bianca. Bayang Maritay. sino man. Dito sa sister ni Shout out people of Georgia. Walking tayo kay mahirap yung ano tayo sa burn pat. mag-burn tayo ng calories. Tuda na ko, nasa pero wala pa hulas. Exercise pa more. Exercise pa. Limpihan ta da nga sarakyan ni sir. Ha? Limpihan, punasan ta. Dito. Ah. Hello, marigsok. Hi guys, bye-bye na. Marigsok nga na. Para makarigo with